magsaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Prime suspect sa pagpatay kay Juliet Shane Hesim sumuko na. Publiko hati ang opinyon sa optional face mask. Biktima ng tech scam dumami ngayong taon. Dairy industry ng Asinggan, Pangasinan pinalalakas. At bagong mga nature sites sa La Union ating silipin. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbaga malam amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Hati ang opinyon ng publiko sa paghahayag ng IATF ng planong pagpayag sa optional na pagsusuot ng face mask. Magbabalita Charles Limon. Sa 2 taong pandemya, hindi nakakaligtaan ni Clar na magsuot ng face mask. Pero sa unti-unti ng pagbaba ng kaso ng COVID-19, kumpiyansa siya sa optional na paggamit ng face mask. They just need to ensure the health of and then they think po nila yung kapakanan din ng family members nila na uwian nila, friends nila. Or choice pa rin naman nila yun as long as for them is lalo na kung vaccinated sila, okay lang naman siguro and booster shots. Kahapon, inihayag ng Malacanang ang planong pagpayag ng IATF sa optional na paggamit ng face mask sa labas o kaya sa mga hindi matataong lugar. Ayon dun sa IATF, ang kanilang rekomendasyon ay sa pag-liberalize ng ating mask wearing mandate, ng mask mandate, and make mask wearing outdoors voluntary across the country. Ulitin po natin, outdoors po ito. Ito ay nagiging optional in open spaces or non-crowded outdoor areas with good ventilation. Protection, lalo na kapag Ito'y resulta ng pagpupulong ng IATF ukol sa ipinasang batas ni Governor Gwendolyn Garcia ng Cebu ukol sa optional na paggamit ng face mask sa probinsya. Umayag na din si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa naturang plano. There was this verbal approval from the President when they talked with the Secretary Benhar from the ILG. Ilan po Kaya upang matiyak ang kaligtasan ng publiko laban sa COVID-19, magsasagawa muna ang IATF ng pilot test sa piling lugar sa bansa. Kasama din dito ang pagpapalakas ng booster vaccination. Kung magkataon, posible na din ang pagtatanggal ng mandatory indoor mask. Gawa tayo ng parang pilot study on this so that we can determine kung kakayanin na po ng ating health sector ang pag-lift ng indoor masking towards the end of the year if booster coverage will improve in our country. So tayo po ay humihingi ng tulong sa ating mga kababayan. Sana po tayo ay magkaisa para po tayo makarating dun sa ating mga goal of furthering opening up our sectors, but at the same time, ensuring that our Filipino people are protected from COVID-19. Pero hindi pa rin inaalis ng Philippine Octa Research Team ang banta ng pagsipa ng COVID-19 kapag ipinatupad ito. Hindi ganun kabahagya maapektuhan ang ating mga numero over the next few weeks. But of course, tingnan natin ang mga datos natin in these coming days. Sa lungsod ng Baguio, nananatili pa rin ang Ordinance Number 45 Series of 2020 o ang Face Mask Ordinance.
Ayon sa sangguniang panglungsod, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapatupad ng mandatory face mask hanggat walang amendment sa city ordinance. It depends on us what to follow. Because under our ordinance, yung face mask is still mandatory. Ngayon, hindi pa na-amend yan, not amended, so it is still in force. Kung sakasakali, we can also have our ordinance to make it optional. Hindi muna inabisuhan ng Department of Interior and Local Government ang lahat ng LGUs sa bansa na ipatupad ito hanggat hindi pa naisa sa pinal ang desisyon ng IATF. In fact, ang dami sa amin tumatawag na ibang LGU. They also want to have their own mask mandate. No? Kung pwede raw tanggalin na rin daw. Kaya pinahold na lang namin lahat. Inaantay pa sa ngayon ang guidelines ng IATF at mga lugar na pagdarausan ng pilot test ng optional face mask at kung kailan ito sisimulan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pinag-iingat ng mga otoridad ang publiko dahil sa mga sunod-sunod na scam messages. Magbabalita Sofia Pagaduan. Ingat na ngayon si Marcy sa bawat mensaheng natatanggap niya sa kanyang telepono. Nitong Hulyo lamang kasi, nakatanggap siya ng isang mensahe na nanalo daw ito sa isang game show. Ang nakalagay umano sa text ay nanalo siya ng halagang 20,000 pesos at hinihingi daw nito ang iba't ibang personal na impormasyon. Naniwala naman si Marcy. Tinatanong ko may GCash account ako. So yun, sinabi ko, oo meron. Kinuha yung number ko, birthday ko. Akala ko totoo yun. Yung pala, scam pala. Yun, totoo. Yung laman ng GCash ko, nakuha. Kaya ang akala niyang pera, naging bato pa. Natangay pa sa kanyang online wallet ang 2,000 piso. Ang tinatanong sa akin kung may naman ng GCash ko na 3,500 something para ibigay nila yung 20,000. Ngayon, binigay ko yung birthday ko. Ang problema ko, yung 2,000 na sa laman ng GCash ko, nawala. Isa lang si Marcy sa mga nabiktima ng text scams na ngayon lalo pang dumami ngayong taon. Ayon sa datos ng Regional Anti-Cybercrime Unit ng Cordillera, kumpara noong nakaraang taon, mas tumaas pa ang kaso ng scamming. Kaya paalala nila, huwag silang maniwala sa mga nare-receive nila sa text, lalo na yung text na sila ay nanalo ng 5,000, 10,000 at may nakalagay na link doon. Huwag po nilang pipindutin yung nakalink doon at huwag nilang sasagutin yung text na binigay sa kanila. Kasi once na may pinindot sila doon, lalo na yung link, sila magkakaroon na ng, makukuha na yung number nila at saka yung ibibigay na instruction na kung ano ang dapat gawin, magbigay ng ID, magbigay yung detalye o information doon sa kanila. So, wag nilang kakagatin yung mga ganong promo na nare-receive nila doon sa text. Suportado rin nila ang SIM card registration na ngayon ay binabalangkas sa Senado. Sa amin, 100% na kami ay sang-ayon kami doon sa SIM registration. Kasi para lahat ng mga SIM card natin na ginagamit natin ay naka-registered na at madali nating ma-determine kung sino ang may-ari ng SIM na yon or SIM number na gumagawa ng hindi maganda. Nag-i-scam o kaya ginagamit itong number na to ng pananakot at lahat ng mga iba't illegal na access na itong mga hindi naka-registered na mga cellphone ngayon. Yun kasi ang ginagamit dahil 20 pesos, ang mura lang ng SIM card ngayon, 20 pesos lang. Makapanloko ka na, makapag-scam ka na. Abril ngayong taon, vinito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang SIM card registration law dahil umano ito sa ilang privacy issues.
Sa monitoring ng Globe Telecom, higit 784 na milyong scam at spam messages ang kanilang blinak mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon. Higit 23 milyong phone numbers naman ang blinak ng PLDT at Smart Communications nitong nakaraang linggo. Ngayong araw, sinimulan ang pagdinig ng Senado tungkol sa mga scam messages na naglalaman ng mga personal na impormasyon. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ipinagmamalaki ngayon ng bayan ng Asingan, Pangasinan ang iba't ibang produkto na gawa sa gatas ng kalabaw. Silipin natin yan sa kwento ni Chelsea Lorca. Malinamnam at masustansya. Yan ang hatid ng iba't ibang produkto ng isang kooperatiba sa bayan ng Asingan. Ang mga produkto kasi nila galing sa gatas ng kalabaw. Taong 2005 nang ipinakilala ng kooperatiba ang dairy industry sa bayan. Pero katuwang sa pagsusulong ng dairy industry, ang pamahalaang bayan ng Asingan. Una parang bayan po ng Asingan, may talagang sinabi kanina na supportive po sa atin. Sila po yung nagbigay sa atin ng lupa na pinagpatayuan po natin ng processing center. Nahirapan sila noong una sa pagpapakilala ng dairy industry sa bayan. Pero noong 2018, lalong sumigla ang industriya. Katuwang ng kooperatiba ang mga magsasaka ng bayan sa tagumpay na tinatamasa ngayon ng kooperatiba. Malaking tulong din ito sa industriya ng mais sa bayan na siyang pangunahing pagkain ng higit na 400 mga kalabaw. Ngayon po mayroon na po tayong 116 na individual na natulungan po natin para mabigyan po ng trabaho. Fresh milk, yogurt, espasol, pastillas at kesong puti. Ilan lamang ito sa mga produktong ipinagmamalaki ng kooperatiba. Katunayan, nakikinabang ang mga mag-aaral ng Asingan sa produkto nilang gatas. Pero meron naman po tayong mga produkto na yung diniligan natin sa DepEd sa mga bata, pero tetrapack lang po siya. Kakarating na sa Baguio, buong Ilocos Region, Region 2 at NCR ang kanilang mga produkto. Panawagan ng kooperatiba, patuloy na tangkilikin ang mga local na mga produkto para sa pag-unlad pa lalo ng dairy industry sa bansa. Chelsea Lorca para sa Luzon Headlines. Upang makabangon pa ang mga MSMEs mula sa epekto ng pandemya, nagsagawa ang DTI Cordillera ng libreng mentorship sa pagnenegosyo. Magbabalita Camille Batallones. Halos 2 taong ding nahirapan ang mga MSME sa kanilang mga negosyo dahil sa pandemya. Kaya laking tuwa ni Michiko, isang aspiring entrepreneur, nang mapasama siya sa mentorship program na kapatid Mentor Me Money Market Encounter ng DTI. Right time for me. So, marami akong natutunan. Every Tuesday yun eh. Marami akong natutunan every Tuesday na by Wednesday, ini-implement ko na po yun sa kumpanya namin. Tapos trial and error, ganyan. Marami akong natutunan sa marketing, HR, branding, ganyan. Tinapos niya ang mentorship training sa loob lamang ng 5 buwan. Bunga ng mentorship ang pagiging first place niya sa business improvement plan na isa sa mga aktibidad ng training. Napakalaking tulong po ng DTI KMME for startup businesses like us. Kasi we treat this brand like our parang anak po namin yun eh. So yung guidance ng KMME, malaki pong tulong po sa amin yun. Sa tala ng Department of Trade and Industry Cordillera, halos 99.7% ng lahat ng mga negosyo sa rehiyon ngayong taon ay kabilang sa micro, small, medium enterprises. Hatid din ng MSME sa rehiyon ang 70.8% ng mga trabaho sa rehiyon. Sinimulan ang training noong Abril at nagtapos ito ngayong Setyembre. 15 modules ang itinuro sa mga lumahok. Kabilang sa mga itinuro ay ang product development, marketing, taxation, HR management, at marami pang iba. So, agribusiness and tourism. But we have to put two distinct description of these sectors. They are creative and innovative, especially so that we are in the creative city here we have the creative city here in the region. 6 years, we've been all challenged with this pandemic. And despite the pandemic, we continued the KMME program.
It is very important for us to bring greater inclusivity in our economy. Aabot sa 102 na mga entrepreneurs ang nagsipagtapos sa programa. Lahat. Proud po ako sa lahat ng gagraduate ngayon. Lagi niyo pong isipin na kayo ang nagdesisyon, kayo ang kumilos, kayo lahat ang gumawa ng ibang mga sakripisyo para abutin niyo po kung nasan kayo ngayon. Kung ano yung kinauupuan niyo, kinatatayuan niyo ngayon, kayo po ang nagdesisyon yan. At as a coach po, proud na proud po akong sabihin sa inyo na madadagdagan po ang mga future coach at mentor ng KMME sa mga future pang event. Tinitignan pa ng DTI ang mga programang maaaring maitulong pa sa mga naghahangad magnegosyo. Camille Batallones para sa Luzon Headlines. Susunod, death penalty sigaw ng pamilya ni Juliet Shane Hesim. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase
klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nasa kustodiya na ngayon ng BCPO Station 2 ang prime suspect sa pagpatay kay Juliet Shane Hesim. Sigaw ng kanyang pamilya, death penalty. Narito ang follow-up report. Ilang araw matapos matukoy ang pagkakakilanlan ng ilang mga suspect sa pagpatay kay Juliet Shane Hesim, nasa kustodiya na ngayon ng BCPO Station 2 ang suspect na si Renival Ponce. Ito'y matapos itong sumuko kahapon sa Manila Police District Homicide Division. Nakonsensya siya, eksaktong nasa Pasay po, and then lumapit doon sa live-in partner niya, sinamahan na nag-voluntary surrender, sir. Nais daw nitong linisin ang kanyang pangalan. Nag-voluntary yung suspect na may isa pa po siyang kasamahan. Sir, ma'am, na-identify na ba yung John Doe? Well, so far yung nickname lang niya o alias lang po niya ang ibinigay ng ating voluntary suspect na nag-surrender, na nakalagay doon is naka-indicate na letter E. Galit pa rin naman ang nararamdaman ng pamilya ni Shane na umakyat pa mula sa Balibago, Angeles, Pampanga. Ito'y para makaharap ang isa sa mga suspect. Ginawa niyang yun, wala na sa anak ko, nangulila. Kaya di kami titigil, hanggat hindi paparusahan. Kung ano man ginawa nila, kamatayan ng ginawa nila, dahil ganun din, sasapitin nila. Di ako natatakot na pwede kong gawin yon sa kanila. Ginawa nilang kadumal-dumal na pagpatay ng anak ko. Sana hatulan din sila kung paano ginawa nila yung anak ko. Ganon din ang paghatol ko sa kanila. Kanilang sigaw, death penalty. Kung may death penalty lang po sana. Sana po. Kasi hindi po namin tanggap yung pagkamatay ng kapatid ko, yun lang po. Demonyo na po yung gagawa nun kung i-deny pa po nila yun. Hindi na po sila tao nun. Pasado 1:00 ng hapon kanina, ipinaliwanag kay Ponce ng kanyang tatayong abogado mula sa Integrated Bar of the Philippines na si Attorney Renur S. Aluning ang kanyang mga karapatan. Kasunod nito ay ang pagbibigay ng judicial confession ni Ponce. Sinubukan ng news team na makuha ang pahayag ng suspect pero hindi pumayag ang abogado nito. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nakaligtas mula sa kamay ng isa umanong kidnapper ang isang 11 taong gulang na bata sa Kalinga. Patay naman ang isang lalaki habang sugatan pa ang isa niyang kasamahan dahil sa pamamaril. Magbabalita Jose Inventor. Takot at pag-aalala ang nananaig ngayon sa mga residente ng Barangay New Tanglag, Tabuk City, Kalinga. Ito ay matapos muntik na madukot ang isang 11 anyos na lalaki alas 8:30 ng gabi noong Martes. Pumunta sa CR and then nakita po nung kinuha niya. Tapos pinunta po dun sa medyo kasulok-sulukan na medyo kabundukan po. And then after that, nung napansin nung mga yung auntie at saka yung relatives na wala po yung bata, hinanap. Tumulong din ang mga kapitbahay nilang maghanap sa biktima. Pumutok po sila, parang parang signal warning po, parang kinaugalihan po ng mga people of the New Tanglag po doon sa barangay para magtutulungan po sila. Dahil dito, tumakbo na lamang ang sospek palayo at iniwan ang bata sa kagubatan. Nakabalik na muli sa piling ng kanyang pamilya ang bata. Isinailalim din ang bata sa isang counseling dahil sa traumang naidulot ng insidente. Samantala, patay naman dahil sa pamamaril ang dental technician na kinilalang si Joji Valera Kabikungan, 37 anyos. Naganap ito sa isang resto bar sa San Juan, Tabuk City, Kalinga, kaninang alas 12:45 ng madaling araw. Nakunan ito ng CCTV. Parang
napag-tripan itong mga kasamahan nila sa kabilang table. Wala naman tong nangyaring alitan o hindi sila nagsagutan bago nangyari ang insidente. Sugatan pero wala pa ring malay ang kasamahan nitong si Orland Dave Pascual. Kasalukuyan itong nasa Kalinga Provincial Hospital. Nasa kustodiya na ng Tabuk PNP ang mga sospek na hindi muna pinapangalanan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susi para makatapos ng isang estudyante sa Dagupan, Pangasinan ang kanyang pagkahilig sa photography. Kilalanin natin siya sa kwento ni Justin Pincaro. Mula nang mapasama sa isang organisasyon ng mga photographers sa kanilang paaralan, lente ng kamera ang naging kasama ng 21 anyos na si Ira sa kanyang paglalakbay sa hamon ng buhay. Parang hobby ko lang yung photography actually. Hobby ko lang siya. And kung ano-ano lang yung mga pinipicturean ko and pinopost ko sa Instagram ko, gano'n. Kaya ang simpleng hobby, ginamit niya ito para kumita ng pera noong pandemya. Nagpasya kasi itong maging isang freelance photographer taong 2021. Pero noon ding nakaraang taon, nagbago ang kanyang buhay. As a teenager, nung teenage natin, marami tayong plano, marami tayong pangarap na gusto kong anuin. Tapos at this young age, hindi naman masyadong young, parang 21 na nagkaroon na ng baby, parang yung pangarap ko para sa akin, parang unti-unting nag-fade. Wala man sa plano ay tinanggap ni Ira ng buong buo ang biyayang ipinagkaloob sa kanya. Maging ang kanyang pamilya, suportado siya sa panibagong yugto ng kanyang buhay. Bagamat pansamantalang binitawan ang photography, agad niya din itong binalikan. At the moment, ang pangarap ko is yun nga magkaroon ng studio, ganyan, or magkaroon ng business para, syempre, para sustentuhan yung anak ko ngayon, para meron akong mapagkuhanan na pera para sa, syempre, pag savings niya, pag schooling na siya, ganyan. Mostly, yung mga pangarap is for look na rin. Malapit na rin siyang magtapos ngayon sa kolehiyo sa tulong ng kita sa photography. Para kay Ira, buhay niya ay tila pagkuha ng litrato. Hindi man alam ang kalalabasan ng mga bawat pitik, handa naman sumubok, makamit lang ang best shots ng kanyang buhay. Justin Pincaro para sa Luzon Headlines. Nakatanggap po tayo ng email na naghihingi na i-revisit natin yung mga klase ng illegitimate child or illegitimate children in the Philippines. So, in general, we have two kinds of children recognizable under Philippine jurisdiction. One is legitimate, the other, of course, is illegitimate. At very simple distinction lang naman. If you are legitimate, that means you were born of parents who were married legally or lawfully under our marriage laws, civil code, family code. If you are illegitimate, it simply says you are a child born out of wedlock. Meaning, yung mga parents mo ay hindi nagpakasal prior to your being born on earth, no? So that is the general category of children in the Philippines, illegitimate, legitimate. However, there are specific illegitimate children na gusto ng ating follower na i-revisit. So one of them is a sacrilegious child. Ang sacrilegious child ay isang bata, no, na pinanganak sa parents, both or one of them, who took a religious vow to remain chaste or virgin. So a sacrilegious child is one born out of a priest, a pastor, a nun, or anyone who has made the vow na hindi siya mag-aasawa, hindi siya magkakaanak.
So when you are born, you are not only considered illegitimate, you are considered as a sacrilegious, illegitimate, or illegitimate sacrilegious child. Isa pa, yung tinatawag nilang mincer. Ang illegitimate mincer child is a child conceived out of an act of prostitution. So pag ikaw ay namasyal sa isang bar at nag-bar fine at nag-uwi ka ng GRO and along the way nabuntis yung GRO ng anak, that child is an illegitimate child and that child is called a mincer child. Another one, of course, is an illegitimate incestuous child. Yung illegitimate incestuous child is one who is born out of an incestuous relationship. Incestuous, ang general description, they are blood relatives na nagkakaroon ng anak. Usually brother, sister, cousins, or uncles, kung pataas at pababa. Uncles with the niece, aunties with the nephew. So you are called an incestuous child. And finally, of course, we have the illegitimate adulterous child. Ito naman, adulterous child is born out of marriage, pero they are born because of an act of adultery. And not only punishable under the revised penal code, but ito yung outcome ng magiging anak nyo, siya ay may consider na adulterous child. So, in response to the query, yun po yung mga klase ng mga illegitimate children na nandito sa Pilipinas ngayon. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Bagong mga nature sites sa La Union, ating silipin ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Isa naman pong camping ground at ilog sa La Union ang magandang pasyalan ngayon ng mga turista. Kung ano ang mga ito, alamin sa kwento ni Sofia Pagaduan. Sa maingay at magulong buhay sa syudad, minsay maganda ring makatakas sa mga responsibilidad at maging isa sa kalikasan. Ito ang alok ng isang camping ground sa Bawang La Union. Na parang nag-start ko na parang nagkausap kami nung business partner ko namin. Business partner ko noon. Meron din kami doon pwesto sa tabing dagat sa Taberna. Nag-close siya due to pandemic. Ngayon, parang itong lote namin na to, parang bakante siya. Tapos nag-usap kami noon na parang maganda siyang i-develop. Sinimulan itong itayo noong pandemya. Yun, sakto yung pandemic siya. Yung mga pinsan namin sa Manila na na lockdown sila doon. Ngayon umuwi sila dito, nawalan sila ng work sa Manila. Wala silang magawa, wala rin kaming magawa. Yun, parang katuwaan lang na renovate namin to. Suwak ito sa mga gustong mag-relax at mag-unwind. Sasalubong sa iyo ang tanawing luntian na mga puno. Itong Camp Gubat, bali parang pinano namin na parang Bali inspired. Like Bali Indonesia, yung mga humanness, ganyan, yung heartness, onionness, ganyan, birdness, malaki, maliit. Instagrammable din ang iba't ibang parte ng camp. Aminado si John na marami pang kailangang ayusin sa kanilang camping ground. Pero tiyak niya ang isang magandang karanasan sa mga bibisita. Mula sa mga huni ng ibon, kanayad na agos ng tubig naman sa Balili River ang sasalubong sa iyo sa bayan ng Nagilian, La Union. May haba ang ilog na 62.7 kilometro mula Baguio, La Trinidad, Sablan hanggang sa makarating ito sa La Union. Habang nagpapahinga sa gilid ng ilog, masarap na pandesal din ang pwedeng merienda. Pag minsan, sir, naubos din, pero pag minsan nabibitin din kasi maraming bubili pag hapon. Kaya pag hindi namin naubos pag umaga, binibinta na namin hanggang hapon. Tapos yun, mabibinta na rin lahat. Kasi doon talaga yung malakas sa amin hapon. Mabenta ito sa mga residente at mga bumibisita. Pinagpala ang probinsya ng La Union hindi lang sa mga naggagandahang mga dalampasigan at karagatan, kundi pati rin sa mga ilog at kabundukan. Kaya hiling ngayon ang pangangalaga sa mga ito para sa mga susunod na henerasyon. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines.
At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.